O metong pangkanta. Tanong masaya pare. O soy eme ka na. Yan. Kareta pong anak ng apong Victoria, retang edad ng 60 ah. Retang lalaki, misang danoa pa nga na. Okay, vamos saya. Isa sa mga ginopos ni Totoy Balas. Basta natin tinera, di nang diya ka doon 500. Di nga anak mo. Okay. Sige, idol. Knock 3 times. Okay, this program is brought to you by Pepsi Cola. Tastes like peanut butter. Ay mo. Yan, kasama po natin ang Pure Foods hotdog, piso bawat kagat ng bakla. At siyempre, ang Tide Bar, 5 piso bawat babay. At yan, may bug niyang kumyak. Pwede yung itera. Yan kanta ngayon. Okay, handog. Handog kaya karatang matuwa ng bagya. Go! Happy birthday, Mami Victoria Longobre. Anak Diyos ko, kot makalala ko. Lawin mo po ng mutlo. Anyaya kakit may Diyos ko, palakpakan tayo. Pinaganan ko, soy ko, nung makuha ni Iran ni Apangan. Bakit? Kaya lalaki. Malaki ng iyak. May ngari niyang sabing latongan. Pinaganan ko, soy. Timbilbil may buk na lang manako. Palakpakan tayo. Magwala yay Lorna Tolentino. Happy birthday, happy mamulosa. Gandang radyo kapag pangingin na ganda. O chacha! O Diyos ko leming kapatner ko. Maseksi ang pagkarengge ng ako. O yan na kapit me Diyos ko dunwal ni bilbil di maabu. Himikanan o soy ko. Lumaswa ni Kimni ang mga. Okay! Palakpakan tayo. Kapitan Jun, kuya mo naman. San Antonio, Himikanan o soy ko. Happy birthday Diyos ko kanya mana. O ang nabulan ng king mo. Mag-miss ka pa rin pamilya. Okay! Ayan. Parang kupag managod mo. Balang sos na mo rin kapag nakon GBM 792. Ayan. May nakatatangis. Magkatara ka. Happy birthday, Mami Victoria. Lawin mo Diyos ko nilaguka. Ulitin nga kung ginong karagdagan ang paingin. Hindi ka